niya? Jutay ra. Oye. Jutay ra. Mga higala. Oye. Mga higala. Mutiro kong na'y magpatira. Diyan kining ano arang pagwantang sa problema. Paminaw na magsugod na usap kita. Hayo'y maranangon sa lubing na way ulot. Ang tungog nagdodagino kung sa subong nagbulbot-bulbot. Pagtang siniya sa tuba, adunay lagom na ay ilagan. Katuwag na tanayon kami nalay magay ng eno. Jutay ra mga higala. Inihanan ng mga higala. Butira kong dahil magpatira. Kumunyarin ikaw tuwa. Marong pagwagtang sa problema. Alala paminaw na magsugod ang sakitan. O lansones, nangisunod sa bulsas lansones. Uy, mari nagholmon, singumari nagmogot. Lansones nga lata, iyang itlog usap na pusa. Jutay ra mga higala. Tanang mga higala, butira kong nalay magpatira.